So, nandito na kami sa loob ng plane. Ito na yung flight namin papuntang Pilipinas. So, bale, kita-kita na lang po tayo dyan sa Baguio 4-day, yung Flower Festival, Panagbenga. Ay, nakakapagod naman to. Ay, napapagod ako. O, di ba? O. Thank you. Salamat po ulit Salamat po ulit for watching the video. Sana po katuwaan lang. Sana napapatawa ko kayo. And thank you. Thanks a lot. And till the next video. Maraming salamat po. Kayo ang bida. Maraming salamat.